Hi, I am Jeffrey Vasquez, and in this video I will be showing you how to classify soil samples based on USCS and AASHTO. Classify soil X, Y, and Z based on USCS and AASHTO. Yan, ang unang gagawin natin ay i-identify lang natin yung passing in percent, itong Z, Y, and X. According, size natin na number 4 at number 200 kasi it will be very important to the classification of soils. Now, so let's start with the unified soil classification system. Una, identify natin kung coarse-grained soil ba siya o fine-grained soil. Sabi dito, 50 or more materials is smaller than number 200 at sa coarse naman ay larger than 200. And sa sample Z natin, meron tayong 69 na passing, which means na smaller siya. So, fine-grained soil siya. Then, identify natin yung liquid limit niya. Yan. Since wala tayong liquid limit na given, so, assume na lang natin na 50 ang liquid limit, 30 ang plastic limit, at plastic index na 50 minus 30, which is 20. So, dito. Liquid limit, 50%. So, 50 ang ating liquid limit, which means na belong siya dito. So, kailangan natin mamili sa MH, CH, at OH. Ngayon, tayo sa plasticity chart. Yan. Liquid limit natin ay 50 at plasticity index natin ay 20. So, yan. It intersects here. So, which means that it's below the A line or it's on silts group and it's on the region of MH. So, which means na MH, or sample Z is MH or inorganic silts. Ngayon, sa sample Y naman, una pa rin natin gagawin ay identify ang coarse-grained soil at fine-grained soil. Ngayon, nasa 0 ang passing percent niya sa 200, which means larger. Mas maraming, mas malaki. So, kailangan natin i-identify kung gravels or sand siya gamit ang retain ratio. Ngayon, ang retain ratio ay nakukuha sa pa-retained ng number 4% ng retained ng number 4 over retained ng number 200. So, retained ng number 4 dito ay 0 kasi passing nga is 100. So, 100 minus 100 is 0. And then retained ng number 200 natin ay 100. So, 0 over 100 is 0, which means na smaller siya. So, nasa sands. And identify natin kung clean sand or sands with fines. Since 0% siya dito, less than 5% siya. So, kailangan natin mamili sa SW or SP. Ngayon, meron tayong rule sa SW na dapat ang CU natin ay greater than 4 at CC is between 1 at 3. Para kunin to, syempre kunin natin D60, D30 at D10. So, makukuha to sa given na table natin. Then, CU, D60 over D10, which is 1.77. So, sabi dito, ang CU daw natin mas greater than 4. So, less than 4 man ito, ibig sabihin, hindi niya na-meet yung gradation requirement na SW. So, ang sample Y natin ay SP or poorly graded sands. And sa sample X naman tayo. So, identify muna natin kung coarse ba or fine. Meron tayong 3% na passing, which is mas maraming hindi na-pass. So, it belongs to coarse-grained soils. And identify natin kung gravel or sands sa retain ratio natin. So, 100 minus 61 is equals to 39. Tapos, 100 minus 3 is equals to 97. So, 39 over 97 is approximately equal to 40%. So, 40% siya. Ngayon, hindi smaller pa rin siya kung i-differentiate natin sa number 4 na passing
So, 20 lang naman eh. Hindi siya umabot ng 50%. So, small pa rin. So, sands pa rin siya. And then, syempre, 3% siya. So, less than 5% siya. Clean sands din siya. Then, SW or SP, syempre, kunin din natin yung D60, D30, at D10 mula doon sa graph na binigay. And then, kunin ang CU, D60 over D10, which is 22, which is greater than 4. Yan, tama yan. And then, CC natin na D30 over D10 times D60, which is 1.62, which is in between 1 and 3. So, ibig sabihin na na-meet natin yung radiation requirement ni GW, which means that our sample X is SW or well-graded sands. Ngayon sa AASHTO naman tayo. So, ganun pa rin ating Rutherford's limit. Liquid limit 50, plastic limit 30, PI na 20. Na unang gagawin, syempre, so Z muna tayo. Basehin natin ito sa passing na 69 sa number 200. Yan. So, sheave analysis percent. So, pwede natin siya identify dito sa A4, A5, A6, at A7. Then, pagkatapos, characteristic of fraction passing. So, liquid limit naman, which is 50. So, nandito siya sa 41 minimum na sa A5 at A7 na lang. Then, plastic index na 20. So, dito lang siya sa A7. Ngayon, may dalawang category ang A7 natin, A75 at A76. Pagkuha nito, LL minus 30, which is 20. So, PI natin ay 20, which is equals to L minus 30 or 20. So, ibig sabihin, equal or less than siya. So, A7, 5 siya. Then, pagkuha naman ng group index, ito ang formula. So, substituting all the values that we have, kuha natin 18.9 at i-round up natin, naging 19. So, ang group index number niya ay 19. So, ang soil Z natin, according to AASHTO, ay A75, group index number 19, which belongs to the clayey soils. Soil Y naman tayo, based dito sa 0 na passing percent niya sa 200, you can choose from either A1, A2, or A3. Then sa characteristics na sa liquid limit naman, which is 50, meron na lang tayong A25 at A27. Then sa plastic index na 20 naman, dito na lang tayo sa A27. Sa pag-solve naman yung group index niya, may special formula siya na para sa kanya, which is 0.01 multiplied by the quantity of the percent passing on sheave number size 200 minus 15 multiplied by the plasticity index minus 10. So, substitute yung mga value natin equals to negative 1.5. And i-round up natin siya, magiging 0 siya. So, ibig sabihin, ang soil Y natin ay 827, group index number 0, which is on silty or clayey gravel and sand. So, sa soil X naman tayo, una pa rin gagawin is to identify the passing in percent sa 200, number 200 natin. So, ayan. So, meron din tayong choices na A1, A2, at A3. Then, sa liquid limit naman, 50. So, meron tayong A25 at A27. Ngayon, sa plastic index natin na 20, ito na lang manatili, which is 11 minimum. So, A27. Belong siya sa silty and clay, gravel, and sand pa rin. So, kunin natin yung group index niya. Ganoon pa rin yung special natin na formula. Then, substitute yung mga meron tayo. Ito, which is 3. PI natin na 20. So, negative 1.2. Round up natin, which is equal to 0. So, ang soil Y para natin ay A27 and group index number 0, which belongs to silty or clay, gravel, and sand. That's all. Please subscribe.